Ano maganda sa morning mo? Ano? Ay, nakikita ko yung bahay. Na? Maganda na po. Maganda na ba? Ano kaya po? Nakatikim din ng bago. Nakatikim din daw ng bago. Yan kasi oh. Sakit na sa mata. May tali. Oh. Merong ganito. May panggatong. Ayan po, good morning. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. At yun, araw ng Lunes, panibagong araw, panibagong vlog na naman ang inyong makikita. At yun, bago natin simulan yung vlog na ating gagawin, at gusto ko magpasalamat muna sa lahat ng mga sumusuporta sa challenge Team Subasco. Salamat sa suporta nyo. At siyempre sa mga viewers, sa mga sponsor, sa mga nagpapakulay, maraming salamat po sa inyo. At shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo pangangalanan kung sino po kayo. At alam nyo naman po kung sino. Maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, kagabi, number 2 na naman tayo. Number 2. At ito na, ganda ng ano, araw. Tapos mamaya naman, ulan. Paos. Paos, grabe yung sipon, ubo. At si Kuya Bobby maggagas cutter. Kahapon naggas cutter doon. Alin yung ano mo? Dito. Tapusin. At tapusin. Yung sa likod ng ano, ng barak. Oh, Para malinis na. para malinis. At may bisita. May bisita raw. Abangan na lang po kung sino yung bisita. At punta muna kami ni Kapuloy ng ano, hardware. Bili kami ng ano? Dali mo to. Bili kami ng handle. Kasi sira na yung handle. Yo. Dali ba? Magsampay pa ko, magkaon. Bili mo tayo ng handle. Ha? Ano? Hindi ko man. Ikaw pa wala. Yanitid na muna namin yung gamit. At ang daming ano, hardware. Katol. Ha? Oh. Morning. Punta mo ng hardware. Bili kaming handle ng ano. Ano maganda sa morning mo? Ano? Ay, nakikita ko yung bahay. Na? Maganda na po. Maganda na ba? Mas gaganda pa yan. Itol. Yan at dito na kami nagkapuloy sa hardware. Sira-sira na kasi yung handle ng ano, yung handle ni Kapuloy. Handle ng welding. Ako ka po, handle ng welding? Handle ng welding. Alam, no? 350 na yun po. Ano yan na yan? Bayan na pag-resibo eh. Kahit wag nga ang resibo, sa akin naman yun. Nakabili sigat siya ng tansi pala eh. Tansi kayo? Tansi? Ako po. 48%. Guys, outside.
Kumawala kasi yung handle ni Kuya Puloy. Ditali. Ditali. Sabi niya kasi may na daw yung revenue. Di pa siya nakakabili. Kaya box bill na natin yan. Sakit na sa matay. May kahoy. Tali na. Di ba, plastic oh. Ano? Balintang ito. Ayun, let's G na kami. Mahal di ko na pinaresibuhan kasi sa akin naman yun. Dito na kami ni Kuya Puloy. Ano Kuya Puloy? Nakatikim din ng bago. Nakatikim din daw ng bago. Yan kasi oh. Sakit na sa mata. May tali. Oh. Merong ganito. Itong gatong. Kasi ito palang welding machine, regalo din sa kanya. Hindi po yan dito sa team kay kay Kuya Puloy. Sarili ni Kuya Puloy. Dapat pala, pinalitan na rin natin yung At sabi ko hapon, may may tira pa naman ako dun sa budget ko. Kasi kumuha ko dun sa bahay, humingi ako dun sa asawa ko. Kaya binilan ko na si Kuya Puloy. Ako bukas, bago na yan. Ano? Ay, nangialam. Phillips screw. Meron natin sa mga motor. Gatso. Tol, pera mo tol ng Phillips screw mo tol. Parang mas maganda-ganda yan ah. Ganda. No? Huwag lang mabagsak na mabagsak. Yan lang nababasagin kasi mainit. Nababagsak. Lumulutong yan eh. Ha? Ikot-ikot. Yan tanso. Ito tanso rin to. Bakal. Bakal yun, pundido. Sink. Ito, pundido rin to. Di naman to tanso. Hindi naman tanso yan. Nakakrom lang. Oo. Pag ito nawala na. Tanga. Hindi pinasok. Balik. Asa dulo? Di rin kasya. Wala rin. Magbabara. Babara yan. Babara yan. Ito na lang tanggalin mo. Ito tanggalin. Madali ito. Tanggalin talaga. Walang takip.
Monica! Monica! Lumlok noy! Chinkwela! Hindi pa, Choy! Lagot po. Daming customer lagi ng ano, ni nanay. Daming customer. Kasi ano, naghihilot din pala yung lola ni Talin at saka tawag sa amin si Sibang. Yung mga nausog. Paano ito yung ano ko naiwan ko pala dito. Naiwan ko. Monica. Lagyan ng GoPro. Symbol. Lagyan ng GoPro. Ha? Tansi. Wala na yung tansi. Ay. Brand new. Ay! Bagong handle. Ang ating pinuno dumating na. Ang pag-asa ng team. Sa Bakal, Dito na yung pag-asa. engineer. Oo. Ano, engineer, masasabi mo sa patrabaho ng team? Abilis. Mabilis. Maganda. Ayos ba? Nice. Mabilis umuwi. Mabilis. Mabilis ba? Mabilis umuwi. Estrada. Ayun na. Ha? Bueno, pag kasi mo yun. Di pa, hali-hali yun.
Ibang pwede sa hotel. Para makakabit-abit. Ilagay natin dito. Araw nga ako sa itong pagkada. Tungan din. Ilagay natin. Banata. Hindi, ano? Pwede na yun. Labas na. Isa? Bitang Diba yan? ha? Ay, bayan na lang. Mga pangka. Repair ka mo. Hindi, ilan ito? Ano finish mo? Pera sa kaman. Binta ba? Marami pa lang hindi na doon. Lagyan na lang yan ang hilo bago. Bali tatapusin na ni Kuya Puloy. Lalagyan daw niya po ng ano, tinga-tingahan. Halo ba? Walang pala eh, walang halo eh. Halo at pangulo. Kaya ba sa mga babae dyan ha? Ako di mo pagpurbar eh. Mga nakasitsa talaga na si Sani. Ha? Pre, yung bata mo pre. Yung bata mo, delikado talaga. Iba pang produkto. Mahirap lang, no? Kamukha pa din. Muna yan. Pinagdiyak na sa nito. Baga? Bibili ko ng bulok ng star. Pinagdiyak na sa nito. Delikado. Asa may bakit? Ito nga itong prutan na. Ay, tura-tura. Pag-ambag ka kayo na. Magkinis na sa muka. Look, may pupunta na ko rin. Ayusin natin.
Yung sinaganta, ikaw dito ang ilalaglag, hindi ako. Oh, si Kaso, halo. Mga mga tulo. Walang dala. Oo. May green na martilyo, may dilaw. Nakasimbol si Kapuloy ng ano. Algalo. Lang gamitin ko, no? Yung GA plywood. Wala naman na. Pansay kaya, no? Kaya lang, basta-basta ang gagamitin mo. Time check natin ay 9:15. Ito na. Putuloy ko na. Oh, para madaling baklasin. Kawali ka! Kumploy! Bansa na. Iguo. Ulan na. Oh, Kuya Joel. Ano, pero may wala na. Ang dadali naman kung magtuloy. Ako ang order ako na lang. Muusog. Ano yan? Bumalik yan. Semento sa 2, 3, 4, 5. Ano ito? 8 siyam. 12. Bilis. Bilis ang semento. Ano taas pala eh. Pagod yan, ha? Eh, sasabit. Sasakyan. Kasi makita nyo po yan pagkatapos kung ano yung purpose niyan. Pero sa mga nagko-construction, alam po nila yan. Kundula. Ay, estilo ah. Kada daan. Yung masabi sa... Oy! Yan po yung pansabit. Yung sabi ni Kapuloy na turutay niya. Yan yun, Kapuloy, no? Turutay niya. Isasabit po yan. Gagamitin pag nagpalitada.
mga dyan sa taas sa gilid. Kasi para dyan mag-scaffolding, no, kay Paloy? Yan yung purpose po niyan. Makikita nyo yan, yung beradan ni Kapuloy.